channel. Maraming nagtatanong kasi kung bakit ako daw nag-YouTube. Saan ako na-inspire sa pagka-YouTuber. At ito na yung sagot ko, guys. Kasi may napanood ako dati yung mga vlogger na yung mga malakihan ng mga vlogger, yung mga kung ano sila, yung malaki na yung subscriber nila. Yung kasi yung una number one, yung una ng rason ko, ito yung kuan ko, yung na-inspire ko dito. Ito si Babansang Kulukoy, at saka si Bisayang Hilaw, si Kaloy, at saka yung isa DJ Kukoy, yung Bisaya din, yung DJ Kukoy, yung may Koreanong hilaw. Yung Bisayang Koreanong hilaw, yung okay kayo. Yan. Na-inspire ko nila kasi maganda sila magkuha na yung mga content nila. Yan. Tapos yung pangalawang sagot ko, yung rason ko, pangalawang rason, at yun, para hindi ka mahiya sa magharap ng kamera. Kasi guys, mahiyain ako, guys, mahiyain ako na tao. Nope. Mahiyain ako. Dati nga yung nasa school ako, mahiyain ako talaga. Pag tumawag yung mga classmate ko na tinatawag ako, nakatingala lang ako ganyan ako. Mahiyain talaga ako, guys. Ngayon lang ako malakas sa loob na humarap sa kamera. Nope. Char. At saka, guys, yun, yung pangatlong sagot ko, yun, magkasahod tayo sa YouTube. Yun, alam natin yung mga YouTuber natin, di ba, yung importante dapat nung makakuha tayo ng sweldo sa YouTube. Yan ang pangatlo, yung rason. Alam natin lahat. Yan ang importante, pinaka-importante. Hindi sa mukhang pira tayo, importante yan, di ba? May comment sa akin kasi maraming nag-comment bakit daw ako mahilig sa YouTube. So yun lang, sinagot yung tatlong rason. Okay, guys, so yung kayo, pag mahilig kayo ng mga video dyan, try kayo mag-YouTube. Okay, i-inspire kayo sa akin. Sige, guys, salamat. At yun lang, guys. See you next vlog. Okay, see you next my video. Don't forget to subscribe to my channel and click the bell button para para mag-notification kayo sa mga bagong video ko. Alright, bye, guys. Babu.